Morning, sir. For today's video, I will discuss about the solution set of LDE or Linear Diophantine equation. So, na ako'y assistant, which is si Smiley. So, first, what is LDQ? So, LDQ, kay moto na yung gayon na itong linear Diophantine equations. Cute, din eh. Equations. Tapos, LDE, kay mo na siya usually na numbers na less than ang variables. Tapos, ang LDE, kay pwede na siya may linear o higher degree. Then, so, start na ta. So, ang given na to karon kay ang x, kita ninyo guys. So, naman maklaro eyes. So, x b y equals c. So, A, B, C mo na siya ang natural numbers. And then, ang X and Y mo na siya ang variables. Okay? Tama ba? Oh, tawa lagi. So, ABC natural numbers or 3 coefficients 3 coefficients. So, start na ta ha. So, kay since ang ABC kay natural numbers, so, yan na to ning AX plus BY equals C. Kay let D equal mo siya sa GCD A and B sa imuhang natural number. And then, so, ang D, i-divide nimo siya sa A, then, and ang D, i-divide mo sa B. So, mahulog niyo siya og D of AX plus BY. Then, dito na ito kalimtan na i-divide po si C. Si D divide by C. So, ang C kay mo daw na siya ang multiple of GCD sa A and B. So, natay facts na ang given na A and B and C, ito ang ginayon ganina natural numbers and N. Kay equation given for AX plus BY equals C for solutions of X and Y and integers. So, integers. So, klaro ninyo.
So, ano yun, nani ha? X, Y, and integers. So, for example, taha. So, nakat ato ang video. So, explain na lang ako balik. So, natong gingan, diba, na ang facts kay sa ABC, since natural number man siya, so, mangita ta sa kanina ako ang gi-example kung solutionable siya or pwede siya masolution. So, ang AX plus BYC is for solutions of X and Y and integers. So, muna akong first example kay 3X plus 6Y equals 2. Pag ang 2 kay dili siya pag wala siya multiply by GCD sa 3 and 6, wala siya solution. No solution sa X and Y. Wala ang X, wala ang Y. So, same gapon ni siya sa second example nato na 7 and 21. So, kung itanaw nimo ang multiply nimo diri sa GCD sa 7 ug 21, wala man, so no solution. So, kuha kog papel. Taysa guys. So, i-continue na nato. Kuha na kog papel. Kani. So, manito atong recent na baliktad. Manito ang istorya diri na. So, for kuan lang na. Smiley, chill lang ni siya. So, So, ang third example na to kay 10x plus 14y equals to 4. So, since 4 unya ang ang GCD ani nila kay 2, tapos kani siya pwede yapon siya nimo kuha na 2 times 2 equals to 4. Okay. So puto na pa tong video guys. So, start na ta. So, let x equals to negative 1 and y equals to positive 1. So, makita na itong na. So, 10 times negative 1 plus 14 times positive 1 equals to 2. Since kanilagi sila. Sila. So, i-multiply nimo na sila by 2. So, ang ganilang nasa kuan ha, kani imong i times 2. So, 10 times negative 2 plus 14 positive 2 equals to 4. Then, so kung unsa man ang LCM of 10 o 14, kuha na to niya to ang naka-take note ko daan. So, ang LCM sa 14 o sa
10 kay 70. So, 70 minus 70 equals 0. And then, unsa man ang GCD, i-factor, unsay factor sa 70. So, i-factor siya to ang 70 by 2 ways. So, ang 10 times 7 plus 14 minus negative 5 equals 0. So, nganong 7 man ni? Nganong negative 5 man ni? So, i-ani na mo ni sila, guys. Nganong So, sa may kuhanin mo sa 7, i-times mo siya sa 10, equals 70. And then, ang 14 times 5 equals 70. Since 70 man ang LCM nila, So, if ang statement niya if ang statement sa kaning 70 minus 70 and then kani mo ang kuan factors nimo sorry guys, naputol na po lagot ng cellphone na So, kuan mo to ingon ang factors nimo kung truth statement imong factors kung statement nimo kay true kay i-multiply nimo siya by k, so i-add lang nimo ang kani ug k lang. K, okay ka ba? Okay ako. So, add nimo ang k, no? So, ang 7k plus 14 negative 5k equals 0. Ano na siya? So, equation represent nimo kay ang kanina equation kay add na to nimo ang 2 katong kaninila kani GCD nila. So 10 times 6k minus 2 plus 14 times negative 5 plus 2 equals 4. So, kani siya guys, muna siya ang ginatawag na equation, equation represents of family all solutions equation. So, ano siya ginatawag na infinite equations. Infinite equations. Okay? So, moving on, diretso na ta sa arithmetic operations with involving function. So, start na ta four arithmetic examples operations. So, nanadara ang addition, subtraction, multiplication, and division. Okay? So, muna yung example. So, 3 sa addition.
and subtraction. So, ang rules ane kay f of x plus g of x equals f plus g times x. And sa subtraction kay f of x minus g and g of x equals f minus g and times x. So, so ang f x muna siya ang let fx function of x equals x plus 2 and then g of x equals x squared plus 4. So, ato ang ano ron kay find f plus g times 8. Okay? So, since i-find man na to ang f, so f of 8 substituting 6 into f function ana. So ang f nimo kay naradari ang x plus 2. So x man nimo kay ang 8, so equals 8 plus 2 equals 10. And then proceed to sa g 8 because ang 8 lagi kay mara siya ang substituting into g function. So 8 squared ara 8 squared plus 4. 8 squared plus 4. 8 times 8 8 times 8 64 plus 4 equals 68. Okay? So, dali na ta sa f plus g multiply by 8 equals ang f man nimo ganina kay 10. So, 10 plus ang g nimo na result kay 68 equals 78. So, muna ni siya ang addition and subtraction. Muna siyang answer, 78. So, moving on, mag-proceed ta sa multiplication and division. So, same gapon siya rules, but ang difference na nimo kay times of divide. So, ang rules ani kay function of x times g of x equals f times g times x. Okay? So, sa division kay function of x divided by g of x equals f divided by g times x. So, always remember ang denominator cannot dili siya pwede ma-equal to 0. So,
g of x cannot be equal to 0. So, ang kuana ni if f of x equals, same gyapon siya diri sa additional and subtraction, if x plus 2 and then g of x equals x squared plus 4. So, i-find na to kay ang i-find na to, find f times g times 8. So, moto, same gyapon siya ganina sa addition and subtraction. So, ang f ni mo, substituting since munang function sa f, kay 8 plus 2 equals 10. And then sa g gap, so nakat na po siya. So, continue na to ganina itong na-discuss. So, moto, same gyapon ni ang condition na rules sa additional and subtraction. So, so, muna find find f times g times 8. So, f times g times 8 equals equals 8 times 68 equals so natuliling na gani akong cellphone na nakat na po siya, no? So 8 times 68 kay 544. So, diri na ta sa division. Find f divided by g times 8. So, ang f man mo ganina kay 8 na siya ang function nimo equals 10, and then same sa g kay 68. So, ano lang na nimo siya i-copy. So, ang equals 10 over 68. Onya, pwede man siya ma-simplified. Ay, ano na to siya sa yung GCD. So, or 5 over 34. So, muna na siya ang answer. Muna siya ang simplified niya na. So, muna yung ginatawag na arithmetic operations. So, now, nito na ta sa problem 3, which is ang inverse 1-to-1 functions. So, this is my example. f x equals 2x plus 1. So, naatay y and x. Ang kuan ani
butang nimo ang 2x plus 1, then i-switch nimo ang x to y. So, may mo na siyang 2y plus 1. So, para mag-continue ka, ang 1 ug ang x, switch lang na nimo, and then makabuhat na tag 2, makabuhat na taog x minus 1 over 2, or divide nimo siya 2 equals 2y, copy lang nimo ang 2, i-out nimo, and then ang result ana kay y equals x minus 1 over 2. Since inverse man ta, butang ni mo dra kay ang function f negative 1 or inverse 1 x equals x minus 1 over 2. So, mo niya to result. Magbuhat na ta og katong iyahang truth table. Sa katong x and y. Ana. So, dali lang man siya para makabuhat na ka-graph. I-manual lang nato ang graph kay medyo lag ako ang computer, dili ko kasulod sa Desmos. So ang x ani pag nagbutang na pud ka og kuan ani katong iyang result sa inverse niya, katong x tapos y. Ano itong f1 x equals x minus 1 over 2. Ano siya. Later na natin na siya buhaton para makabuhat sa graph. So, magbuhat ta og katong given graph, which is 2, negative 2, negative 1, 0, 1, 2. Para makuha ni mo ano yung result, ano yung niya siya, f x 2, katoy mo ang problem na to na example. So, negative 2 times 2 positive equals 4. So, may mo siya negative 4 plus 1 equals negative 3. So, negative 1 times 2, negative 2 plus positive 1 equals to negative 1. So, ang kuanan ni 0 times 2 equals 0 plus 1 kay 1, and then 1 times 2 plus 2 plus 3 plus 1 plus 3, and then 2 times 2 4 plus 1 is 5. So, man na siya itong katong sa imong graph nimo. Next na ta sa inverse. So, ang inverse nimo kay naantay domain o ang range. Always nimo i-remember na ang domain kay 1, 2, 3, 4, 5. Ang domain na to, nag-cut siya. So, ang domain dyan na to, always remember na ang domain sa taas and then sa range kay baba. So, ang domain man mo diri kay ang sa taas. So, diri kay 3 minus negative 1, positive 1,
Tapos, positive 3 and 5. And then, katuhang na diri sa taas. Negative 2, negative 1, 0, 1, 2. Okay. So, nako'y graph diri pero mas straight na siya. So, ang kaning sa taas, okay. First na to, buhaton kay kaning negative 2 and negative 3. Ang negative 2 o ang negative wait lang. So, continue. So, ang negative 2, wait lang na ito, negative 2, diri ang 2, padulungan mo siya o 3. So, diri. And then, negative 1, tas negative 1, kay diri. And then 0, tapos 1, kay dere. And then 1 plus positive. Positive pa na binadara. Positive 3. 1, tsaka 3. Masuk ka na. 1, tsaka 3, very, and then 2, tsaka 5. Yeah. Ano siya ang function. And then, sa inverse function, kani, baliktaron na muna siya. So, 3, tapos negative 2, negative 3, negative 2, carry. Naglay ko ballpen na. Negative 2, tapos 1, negative 1, kay same yapon, dari, and then positive 1 to 0, dari, and then 3, 3, nalibog ko. Anyways, tapos 3, tama pa rin na. Tama na 3 of 1. Dari of 5 over 2. So, 2. Tara.
Oh. Okay. Ano siya ang inverse? Okay. And then, ano eh? So, natay ganayon na asa to? Natay ganayon na reminder na pag for example lang yan, for x kay ay f function x tapos x square plus 4x plus 4x minus 2 kay kani siya wala na siya inverse function kay if maklaro kung if 1 to 1 na siya dapat ang highest exponent niya kay odd number. So, ano lang ni siya pag odd number ang exponent. But kung ang exponent niya kay even or absolute number kay automatic dili siya inverse function. So, wag yun ang reminder ana.